Mayor Clarito Pirosal, papadisan ni Madam Evelyn Abayarutan. Maestro. Sumayaw ang aminudo nga sunata na tayo pahira hindi sa tira piyesta kay karoyag panira ang sayang akurat sa
Iwasan ang matanong Kurat sagot na ang hirap Hala na kita Kay nasayaw ng bisita Maupay ang pabostura Kay kamuhay na kabala Hala na kita Ang miyong ang hermana Nasayaw na hiyang kulang sa upot ang sinana Ang ganda Nagsasayaw, hindi na napermi Labi na kung nabisisip Ang hermana, ang nangunguna Hindararahan pamilyatan Nang hipausa ang mga bisita Halika na naman iragala At tula halalaw kita Napurot ang panis na pusa na Ang medis na puntaan ka sana ang kritis nirukan para pagudha upay lumaya at kamustura
ug ang asawa nga aton